to see you. Ibigay po natin the best smile. Seems like pipicturon tayo ni Lord sa cellphone niya. Wow! Yun na. Lumabas na. The Lord is so good. Papurihan nga po natin ang Panginoon. Glory to God. It is glad to see you again. So sa hapon pong ito, tayo po ay pupunta or dadako sa aklat ng Deuteronomy chapter 4 verses 39 to 40. So ganito po ang sinasabi ng Deuteronomy chapter 4 verses 39 to 40. Acknowledge and take to heart this day that the Lord is God in heaven above and on the earth below. There is no other. Keep His decrees and commands which I am giving you today, so that it may go well with you and your children after you, and that you will may live long in the land the Lord your God gives you for all time. Let us pray. Father in heaven, salamat po Panginoon sa pagkakataong ito. Lord, na muli bigyan kami ng pagkakataon na makapakinig ng iyong banal na salita. Dalangin ko po Panginoon na sa mensahe mo na aking ipapahayag, dalangin ko na bawat salita na lalabas sa aking mga bibig ay pawang kalooban mo lamang. Dalangin ko po Panginoon na sa aking mga kapatid Panginoon na aking paghahatiran ng iyong mensahe, Lord, buksan mo po ang kanilang spiritual na pandinig at ang kanilang ihanda mo po ang kanilang mga puso sa pagtanggap ng iyong salita. Salamat po Panginoon. Lahat po ng ito, Lord God, ay ikaw lamang ang aming mabigyan ng kapurihan, pasasalamat at pagkalawalhati sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. So sa ating pong kuntipunghayan po natin ang ating bulletin, ang titulo po ng mensahe ng ating Panginoon sa araw na ito ay pinamagatang Patterns for Obedience. So ang obedience po sa Tagalog noon ay pagsunod. So, pagsunod, it is a moral value that inclines the will to comply with the will of another who has the right, and it is also positioning of oneself under someone by submitting to their authority. So, relate na relate po tayo sa definition ng obedience na ito, because here in Hong Kong, our job, our employers are paying us by giving us their commands and for us to follow them. So, hindi na mahirap para sa atin na alamin kung ano nga ba ang kahulugan ng obedience. So, sometimes yun yung tipo na pag nasa bahay tayo ng ating mga amo, yun yung tipo na pagka may pinahanap sa'yo. Actually, pagka yun sa akin, nakasabit lagi siya sa aking isip na pag may pinahanap sa akin si amo na damit niya, oops, imagination ko ba, uy, ang dami niyang damit, apat na aparador yung hahalong katin ko, and i-describe niya, halos naman, pare-pareho halos, all black, ang dami. So pag sinasabi sa akin, Tina kasi pangalan ko sa bahay, look for my blouse with flowers here, green here, i-describe niya lahat. At sa dami ng kanyang mga blouses, hindi ko na matandaan kung nasaan yun. But since it is an order from her, bukas ko pa daw hanapin, pero ngayon pa lang, nakasabit na yun dito sa isipan ko. Nakaka-relate kayo? At ang hirap kayang maghanap. Kung alin yung hindi niya nakikita, ang dami naman dito, hindi na nakikita. Nag-murmur pa ako pagminsan, kasi ang dami ng pagod, nakahanap ka pa lang, hindi umahintin ka kung saan mong pintuan ang aparador niya hahanapin. At hindi ako makatulog dahil yung kanyang pinahahanap ay hindi ko ma-imagine, parang hindi pa kami nagkita. Parang ibinili niya lang sa kanyang shopping bag at sinaksak niya somewhere na hindi ko alam na meron pala siyang ganong blouse. So, sa bahay, hindi ako makatulog. Ano kaya yun, Lord? Hanggang sa umaga, hindi pa rin ako kahit nagigising ako, nagtatrabaho ko, alam kong hapon ko pa hahanapin siya, tapusin ko muna ng trabaho ko, hahanapin ko siya, pero nakasabit siya dun sa sulok ng aking isipan. Hindi tayo mapalagay pag hindi natin nasusunod yung gusto ng ating amo. Nakaka-relate kayo? Balik tayo sa ating spiritual na buhay.
kayo kaya nakakatulog pag hindi pa kayo nagpe-pray? Oo naman! Oo, oh, lakas ng tawa, parang guilty sila, oh. Kayo kaya, or tayo kaya, sabi ng leader mo, oh, ikaw ang mag-e-exert sa next Sunday. Eh, yung next Sunday, bukas na yun. Nakakatulog kaya? Ikaw, pagka hindi mo pa nababasa, pero sa gabi, ang lakas ng hilik mo. Hindi mo pa nababasa yung i-exert mo. Bakit kaya pag sa araw, medyo nanginginig-minig pa yung tumbong natin? Pero pag utos na galing sa Panginoon, I believe galing sa Panginoon. Because all the activities that we are doing here na may pertaining to Him are orders that comes from the Lord. Amen. So kung ikaw ay inordera ng yung cell group leader, do this for the glory of her? No. It is for the glory of God. So that order comes from God. And if you are not going to do it, if you are not going to follow it, you are an obedient servant of God. Dimitig agad sila sa akin, no? Natutumbok nyo na kung saan tayo pupunta. Ida-drive ko kayo. So, from Genesis to Revelation, the Bible has a lot to say about obedience. Pag pinagsama-sama po siya, ang word na obey, matatagpuan natin sa Bible 69 times. 44 times sa New Testament, and 25 times sa Old Testament. And marami pang mga pasakalye. Meron pang mga praises and words that implies about obedience. So, pero ang sad to say, na itong obedience na ito na napakadaming beses na ginamit sa Biblia, ay much or mas less natin ginagamit kaysa doon sa kanyang antonyms na meaning or definition, which is disobedient. Mas gasgas sa atin yung disobedient kaysa sa word na obedience. Agree kayo? Parang nakukulot na agad sila. So sabi sa ating text na binasa, acknowledge and take to heart this day that the Lord is God in heaven above and on the earth below. The Lord is the God of heaven above, sa taas at below. So kahit saan ka man pumunta sa direktiba ng Panginoon, kasama ka. Si Lord makapangyarihan sa lahat. He is the maker of heaven and earth. He is eternal and infinite. Doon nga po sa mga estudyante ng DBC, diniscuss yan. And He is powerful and all-knowing. He is present everywhere. Dinidescribe ko lang po kung paano or kung gaano kabigat ang Panginoon na may lalang ng langit at lupa na nagre-reign over us. And He is full of love. He is full of mercy and wisdom and righteousness. And He is full of compassion. Kumbaga parang pinatikim or pinataste lang sa atin kung sino ba si Lord na ating sinasamba. Therefore, He is sovereign or He has the power to rule over us. Meron siyang kapangyarihan para mag-rule, magbigay ng command and order for all of us. Kung tayo ay nginig sa utos ng amo that causes us na hindi tayo makatulog, how much more na dapat manginig tayo to the bone, to the max, pagka ang Panginoon ay may command at may order na hindi natin nasusunod. Ang sabi ng Bible, there is no other God. Walang ibang Diyos maliban sa ating Diyos. Eh paano na kung mas higit ang takot natin sa employer kaysa sa takot natin sa ating Panginoon? Hindi ko nabanggit sa umaga, pero I am going to mention it to you na. Andyan si Rose. Ang aming pong mga amo ay mag-ina. And last time, nung ako po'y pipi pa ng bago ng kontrata, kasi po pinapupunta niya ako dun sa bahay ng kanyang mami para alagaan isang beses, isang buwan ang kanyang mami. Pero alam ko hindi tama. It is a risk and at the same time, it is against the law of honor. So,
ayoko po, tumanggi ako. Ang sabi ko sa kanya, damdamin ko, kahit tanggalin mo ako sa trabaho, hindi ako makikipag-compromise sa'yo na papasok ako sa maling gawain dahil takot ako sa Panginoon. So kung tayo ay paninindigan natin ang katwiran dahil may takot tayo sa Panginoon. Kung ikaw ay matatakot sa amo mo, higit kang dapat na matakot sa Panginoon. Because there is no other God. No other God. Tanging ang Panginoong Hesus lamang ang dapat nating natakotan. Keep His decrees, ang tawag dito, yung hinihimay natin ang mga salita. Keep His decrees and commands which I am giving you today. We are under the authority of the word in which God is the one who gave this commands to us. So kung tayo po ay naniniwala sa Diyos at itong Diyos na ating sinasamba ang nagbigay ng command na makikita natin sa kanyang banal na salita. Therefore, dapat lang po tayo na manginig. Uulitin ko, na manginig, matremble, na kung hindi tayo makakasunod sa batas or order ng Panginoon, tayo po ay nagkakasala. So as followers of Christ, one way of submission to God is our submission to His Word. Not only acknowledging the truthfulness of it, but by walking in obedience to the truth it teaches. Kung naniniwala tayo na totoo ang sinasabi ng Diyos, hindi lang tayo dapat naniniwala. Dapat sinasabuhay natin ito at dapat ina-apply natin kung ano ang sinasabi ng salita ng Diyos. Kung ang commission ng mga earthly kings and queens ay nagpapaghimbal sa atin, pag dinalaw ka ng kapitan de barangay mo sa iyong lugar at nadaan siya dyan sa posisyon sa iyong bakuran, ang pagpalagay ng si Hi Jane! Plano ng ating barangay ngayon, nagpalinisan ng mga bakuran. Naku, nanginig-ninig ka, walisan mo yung bakuran mo, putulan mo ng lahat ng mga damo, patubuan mo ng lahat ng bulaklak. Kasi mismo si Kapitan de Barangay ang nagsabi sa'yo ng order. How much more na kung ang Panginoon ang nag-command na sa'yo at nagsabi ng utos niya, susundin mo ba o hindi? That's the question. We must never learn to refuse God. Meron daw in obedience, mayroong, or in a Christian world, merong dalawang salita na hindi pwedeng magsama. Ano yun? No God. Hindi pwedeng magsalit or hindi pwedeng magsama ang two words na no at God. Ibig sabihin nun, hindi tayo pwedeng mag-refuse sa kautusan ng Diyos. So kung meron kang issue sa mga buhay or meron kang issue sa buhay mo ngayon na natatandaan mong may conviction sa iyo ang Panginoon and yet dinideny mo. Parang sinasabi mo kay Lord, no, hindi ko kayang gawin yung pinagagawa mo sa akin. It is hard, kapatid, magdalawang isip ka. Ganito po ang promise ng Panginoon, so that it may go well with you and your children after you and that you may live long in the land the Lord your God gives you for all time. Ang full measure of blessing po will be given to those who give their full measure of obedience to God. Kung ikaw ay nagbibigay ng 100% na obedience mo sa Panginoon, si Lord ay magbibigay ng 100% na blessing sa iyo. Is it true? Yes. Naniniwala tayo doon? Eh bakit kaya minsan palpak? Lord, nagbibigay naman ako ng tax. Ay, tax. Tithes. Nag-church naman ako lagi. Along the line, tignan mo, alin sa mga pinag-uutos sa'yo ng Panginoon na hindi ka obedient? Screen. Meron along the way na maaring tighter ka, maaring pumupunta ka sa church, pero magkita lang kayo ni Lord pag mag-worship, magkalang service sa bahay. Tawagin mo lang sabi, Hi Lord, good night! Obedient ka in tithing, obedient ka in everything, pero sa gabi,
Kalimutan mo kaya si Lord? Sobrang pagod ko, Lord, pagod ako. Thank you, good night. Buti nga kung nasilip mo yung Bible the whole week. Ang hirap naman kung magpatas, sino hindi nakasilip? Wala namang magsasabing hindi sumilip. Pero I'm sure, mayroong hindi sumilip kay Lord. May nag-amen. Honest naman. Along the way, sabi Sabbath day para sa Panginoon, pero may mga issue tayo sa buhay natin na hindi lahat para sa Panginoon. Mamaya natin tatalakayin yan. Baka mapalipat ako. Ang sabi sa James 1:22 ganito, do not merely listen to the word and so deceive yourselves. Do what it says. Hindi lang daw dapat tayong nakikinig sa salita ng Diyos kung hindi dapat dapat na ito'y ginagawa natin. Sunday after Sunday, alam po natin na may salita ng Panginoon na iyahayag sa ating lahat. And Sunday after Sunday, alam natin na may mga command, may mga sinasabi si Pastor na ibinibigay sa atin, hindi galing order or hindi galing kay Pastor, galing sa Panginoon. And ang mga command na ito or ang mga narinig natin sa preaching or nabasa natin sa Biblia, it should be applied sa buhay natin. We should do it. We should obey it. And if not, we are called disobedient God or disobedient children of God. So, ang attitude po ng ating isip ay or yung isip natin at ang essence ay nasa puso na naglilid sa atin para tayo ay hindi ang essence no ay tayo ay katulad ng mga hindi mananampalataya. And kapag ka po natin or ang sin or ang hindi natin ginawa ito, kaninang umaga, bumaba ako. Gising silang lahat. Ngayong hapon, bumaba ulit ako. Kasi may tulog. So, ginigising ko lang kayo. Ginigising ko lang. Tapos sabi ko, uy, gumising ka. Ganun yun. Sabi sila, ang babae ito malikot. Hindi ko alam kung bakit kailangan kong maglikot. Para mawala yung nervous. Actually, nininervous pa ako. Ganun. Mamaya pag mawawala na yung nervous ko, hanggang doon na pupunta na ako. So, pagka po tayo hindi sumunod sa salita ng Panginoon, we are disobedient. And ang definition po ng disobedient, tinignan ko po siya sa Google, ang sabi po niya is self-will, stubbornness, at dito po ako nilabutan, rebellion against God. So, kung meron ka lang single command na hindi sinunod kay Lord, ikaw po ay disobedient or tayo ay disobedient. Huwag naman tayong, kumbaga parang, let us take this as an example. Kung ikaw ay isang estudyante, yung po mga estudyante sa BBC, lahat po yan sunog kilay. Lahat po yan ahit kilay. Lahat na. Kumbaga parang dibdiban. Pero, dahil sa dami ng trabaho sa bahay ni amo, sometimes, akala mo nagre-review ka pa, yung pala pagising mo, umaga na. So kahit gusto mo, ginagawa mo yung the best na magagawa para ma-perfect mo. Pero may sablay eh. Pero sa damdamin mo, gusto mo ma-perfect. So may pagkakataon ng alam ng Panginoon na gusto mong gawin ang dapat mong gawin, pero hindi mo nagagawa. Not because you don't want to do it, but because may mga pagkakataon na hindi na kaya ng powers na ng powers mo. We are imperfect, di ba? Iba naman po yung disobedience or yung isang estudyante na gusto niyang ma-perfect yung exam, pero hindi po siya nag-aaral. So, two different things. Disobedient na gustong talaga nandun sa sabi nga ni Pastor, di balik ka ng magkamali na nag-obey ka sa Panginoon kaysa nagkamali ka na disobedient ka sa Panginoon. So, gets po natin yon. So, dito po sa kasi gumising na siya. Gumising na. So, meron po mga pattern
assurance na ibinigay sa atin ng Panginoon para po tayo ay makasunod kay Lord in obedience. Unang-una po, sabi dito, Christ as illustration. Sa Hebrews 5:8-9, ganito po ang sinasabi. Hihimayin po natin yung salita ng Panginoon. Although he was a son, he learned obedience from what he suffered. Kahit anak siya ng Diyos, natutunan niya ang pagiging masunurin sa pamamagitan ng pagtitiis na dinanas niya. Ibig sabihin po ba noon na disobedient si Lord before? No. Hindi po nangangahulugan na siya ay disobedient before. Ang ibig po or ang pinupunto po dito na sa kanyang posisyon bila or kaisa-isang anak ng Panginoon ay naranas niya ang pag-obey or pagsunod sa kanyang ama sa pamamagitan po ng mga sufferings. Order sa kanya, ibigay mo ang buhay mo para sa ating lahat. And sinunod agad niya yon na ibinigay niya yung buhay niya para sa ating lahat. Ang pagsunod niya is in a form of suffering. In a form of suffering. And he was always obedient to the Father, to his Father's will. Ang fruit po, the proof of obedience is revealed in a situation where obedience is not lessened. Sa atin, pagka sinabi sa atin, uy, kain tayo ice cream! Uy, lahat siyang susunod. Lahat kakain ng ice cream. Lahat kanya-kanyang, uy, meron kang cup. So, kumain ng ice cream. Kanya-kanyang hagila. Pero sabi, uy, lahat tayo maglinis ng toilet. Ay, isnabing kanya. Di kanyang pansinin. So, itong si Lord, ang dinanas niya, yung obedience na dinanas niya, ay obedience na may kaagapay na sufferings and once made perfect. Bakit imperfect ba si Lord dati? No, he is not. Anong ibig pong sabihin nun? The idea is that his experience of obedience suffering unto death qualified Jesus, who is sinless Son of God, as a Savior. Dahil nga po siya ay sumunod sa Ama, na ibigay ang kanyang buhay para sa ating lahat, nagdanas po siya ng mga sufferings. Wherein ang pagdanas niya ay tumantong sa kamatayan and naging qualified po siya bilang Savior natin lahat dahil siya ay anak ng Diyos at siya ay walang kasalanan. So siya ay na-qualified bilang tagapagligtas natin lahat. And he became the source of eternal salvation for all who obey him. Eternal salvation, kung ikukumpara po natin doon sa Old Testament, na nung panahon na yun, na kapag ang isang tao ay nagkasala, mag-o-offer po siya ng hayop na buhay at yung dugo nun ay ang kanyang isasabog sa templo. But kahit na po gano'n ang ginagawa niya, kada magkakasala, magpapatay ng hayop, magbibigay ng grain or whatever. Pero, doon sa panahon ng New Testament, nang dumating na po ang ating Panginoong Jesus, ang kanya pong buhay na ibinigay para sa ating lahat, ang dugo na dumanas sa cross ay perfectly covered us or atoned us with his blood. And that's it. Yung kanyang dugo na ibinigay sa ating lahat ay sapat na para ikaw at ako ay maligtas. So he is the cause, the source of salvation to all those who obey him. Ibig sabihin ba, pag sumunod tayo kay Lord, oh, mag-church ako, I'm saved. Oh, mag-tithes ako, I am already saved. It is not by works. Ang ibig pong sabihin nito, na si Lord Jesus na nagbigay ng komanda kung sino man, repent, mag-repent ka. At maniwala ka sa akin bilang tagapagligtas mo, ikaw ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. If you are going to respond in the call of God, in the command of God, you are going to have salvation. So, obedience to God is what Jesus did. He practiced and lived perfect obedience to the Father, and yun po ang naranasan niya. Yung katulad ng kay Kristo, iyon ang ipinopoint out sa atin ng Panginoon na gawin natin si Kristo
bilang example ng ating pagsunod sa kanyang mga commands. Kasi po ng kwento? Yes. Sure kayo? Yes. Pumalakpak muna nga po. Pwede po, palakpak mo sa tabi ng katabi, sa penga niya. Palakas! Yan! Ay, kurot na tuloy. Para magising, sayang naman yung kwento. Ay, kurot! O, gising na! Gising na sila, wala nang nakapikit. So si Pierre Barlock was a governor in the fort of Mount Valerien during the Prussian siege of Paris. One day, he was standing with his gun when General Noel, the commander, came up and leveled his glass at the Sevier's Bridge. Wow. Paris is Sevier's. So ito pong si Pierre Barlock ay isa siyang mga parang tawag ko. Sharpshooter nung panahon na yon. So, yung si General Noel lumapit sa kanya, sa tabi niya, at yung kanyang eyeglass ay inilinga, kasi sa kanyang eyeglass, inilinga-linga niya yung paligid. Nakita niya ngayon itong Sevier Bridge na ito. And, sabi niya, sabi nung commander kay Pierre, Gunner, do you see that severe bridge over there? Sabi ni Pierre, yes, sir. And that little shanty in the thickest of shrubs to the left? I see it, sir, said Pierre, turning pale. Sabi ni, turning pale, sabi namumutla si Pierre nung nakita niya yung pinopoint out nung commander. It's a nest of Prussians. Kasi po yung Prussians, yun po yung parang isa siyang para siyang isang, anong tawag dito? Isang, I forgot, naalala ko kanina umaga. Isang empire. Yan. Isang empire before na sumakop doon sa Paris na sinakop nila itong lugar na ito. Kaya sabi niya kanina, it is a mess of Prussians try it with a shell, my man. Kumbaga parang, pinababaril niya yung shanty na nandoon sa gilid ng bridge. Kung sabi po natin shanty, ang katumbas po natin doon sa Pilipinas, yung parang squatter. Yan. Pinababaril niya kay Pierre. And then Pierre turned paler still. He sighted his piece. Itinutok niya yung kanyang baril deliberately, carefully, then fired it. Binaril. With sound pa yun. Para magising kayo. Sabi ni General Noel, well hit, my man! Well hit! Exclaimed the general. But as he looked at Pierre, he was surprised to see a great tear running down the gunner's cheek. What's the matter, man? Sabi, ano nangyayari sa'yo? Sabi ni Pierre ganito, pardon me, General, said Pierre. It was my house, everything I had in that world. Bahay niya pala yung pinapukuhan niya. Balik natin sa akin ngayon. Ikaw ba, papayag ka, bahay mo papuputukan mo? May gagawa nang dito, wala. Wala, diba? Meron dito magpapako sa krus? Wala, diba? Pero si Lord, pinagpapako siya sa krus. Sabihin natin, ang hirap sumunod, Lord, sa sinasabi mo, ang hirap! Balikan natin si Kristo. Pinapako niya ang sarili niya, hinayaan niyang magsuffer ng maraming koronang tinik, sampal, hagupit, bayubay sa krus, dinanas niya yan dahil sa pagmamahal sa iyo at para sa akin. Ano ang single? Sige po, pakarating na ito. Ano ang simpleng kautusan sa'yo ng Panginoon na hindi mo masunod-sunod? Ano meron? Anong issue na simpleng pinagagawa sa'yo ng Panginoon na hindi mo masunod-sunod? Ang sabi po sa Philippians 2:5-8, ganito, your attitude should be the same as that of Jesus Christ, who, being in a very nature God, did not consider equality with God
something to be grasped, but made himself nothing, taking the very nature of a servant, being made in human likeness, and being found in appearance as a man. He humbled himself and became obedient to death on the cross. Obedient po is an attitude. Obedient is an attitude. It is a measure of our spirituality. And being obedient, what makes us more like Jesus. And obedience changes us from being self-centered to being God-centered. May mga motibo po tayo minsan sa pagsunod sa Panginoon. Sometimes, these activities natin sa simbahan, yung po bang may mga ministry sa church, sometimes namomotivate lang yan para mag-move. Dahil merong personal na motibo. Sometimes yung pride umiiral. Yung parang pagka napahawa ka ng, di ba kung anong meron sa mikropono? O baka parang, napaka-special ba ng mikropono? Baka pag, di ba parang pag nahawakan mo ang mikropono, feeling great. May mga people na sumusunod lamang sa Panginoon dahil mayroong motibo para feeling great ba. Mayroon. Hindi may natago yan. Maaring hindi na alam ng bawat isa. Hindi alam ng katabi mo ngayon. Pero si Lord alam ang motibo kung anong meron nasa puso. Kung natatandaan niyo po si Pastor Jonah Berluklukan, last time yung nag-concert sa atin, sabi niya, hindi lang sabi niya, nabasa ko pa sa t-shirt na mayroon, sabi, kay Kristo daw, hindi pagalingan. Kay Kristo daw, pasunuran. Totoo po ba yun? Naniniwala kayo? Marami siguro mga Bisaya dito, ni-research ko siya. Meron po akong kinontak para i-research. Ang sabi po nito, sa mga egsoon, dili magkumpitensyahay, kundili pasunuray. Yun ang lingwahe na yun sa mga Bisaya. Para mag-sink in po sa atin, hindi tayong pagalingan dito. Pasunuran ang trabaho natin, sumunod tayo kay Kristo, pasok ka. Ngayon, kung ang gusto mo lang is ang mahiwagang mikropono na hindi ko alam kung meron, kung stardom lang ang hanap mo sa pagsunod sa Panginoon, kapatid, baliwala sa Panginoon. Sabi sa Ilocano, ni-research ko din yan. Sabi sa Ilocano, kan Kristo, saan alinan? Kan Kristo, saan alinainan? No, tiket di panang surot. Hanggang ay inaamag pa, hindi nabili ni Madara.
niloloko ako ni Lord, tumigil ka, mag-preach ka na lang. Kaya eto, mag-preach ka. So una po, ang sabi, Christ, may Christ as an illustration for us. Pangalawang pattern, love as motivation. Sabi po sa 1 John 5:3, this is love for God, to obey His command. Our love for God should be demonstrated by our obedience to Him. Si Lord dapat ang object ng ating love, and therefore, kailangan po natin sumunod sa Kanya. When we are facing with choice, either to obey or disobey, it should be motivated by the truth that obedience is the fruit of our love for God. Huwag mong sabihin, Lord, I love you. Huwag mong sabihin, do it, gawin mo. Kaya kung ito yung tatas, Lord, I love you. Eh, hindi naman alam. Alam naman ni Lord, meron kang hindi sinusunod sa Kanya. Sabihin, bubulungan ka ni Lord, sinungaling ka. Lord, I love you. May paiyak-iyak pa. Pero pagkatapos ng service, narinig na kay pastor, bawal mag-part-time. Lord, I love you. Iyak pa yan. Pero pagkatapos ng service, takbo na. O, saan ako buta? May kuskus ako, may aerobics. Ano natin sasabihin? I love you, Lord. Kung deep inside, meron tayong ginagawang hindi gusto ni Lord. Paano mo sabihin, love mo siya? Hindi ba kayo nakakakonsensya? Sabi mo, Lord, I love you. Yung pala, nagpa-part-time ka. Sige nga. Sige nga, be. Kung si pastor pa, sige nga, be. Sige nga, dahil. Patawarin niyo po ako. Sabi, natatanda ko, few weeks ago, sabi ni pastor, huwag kayong magagalit sa akin. Yun ang trabaho ko eh. Pakailaman ang private na buhay niyo. Ay wala si pastor. Uy! Sabi niya, natatandaan ko, few months ago, sabi niya, sabi nga, namumukha na raw si Christy sa akin. Sabi, namumukha ako. Pero, dapat sumunod ako. Sige na nga, kamukha tayo. Iba lang ang kanyang hairstyle. Sa hairstyle ko. Mas cool si pastor. Mas cool ang dating niya. So, ito po. Meron kayong authority para makialam sa ating mga buhay-buhay. Don't just say, love, you love God. Show to Him that you love God. Show to Him how? By obeying Him. Sabi nga, kung ikaw ay nagmamahal sa akin, susundin mo ang aking mga ipinagagawa sa iyo. At kung susundin mo ang mga pinagagawa ko sa iyo, ang Panginoon, ang Diyos Ama, ay patuloy kang mamahalin, and even me, hahawakan kita. Mga kapatid, surely yung pagsunod natin sa Panginoon, hindi na yung burden. Kung nakakaramdam ka na bigat na bigat na bigat ka sumunod sa Panginoon, pag ang pinairan mo, pagmamahal sa Panginoon, it is going to turn into blessing and joy sa nararamdaman mo sa puso mo. Kapag ka ikaw ay sumunod sa Panginoon, according sa basihan ng pag-ibig mo sa Panginoon at sa kapwa mo. So it is our privilege to obey God, who gives us the power to do so. And in His commandments, it is not burdensome. His commandments are not burdensome. In obeying God's command, hindi po ito mahirap gawin. Bakit? May mga ipinagagawa siya sa atin na alam ng Diyos na kaya mong gawin. Bakit? Because He will see to it that you are going to enable to do it or ma-accomplish mo yun according to the indwelling of His Holy Spirit upon you, or in you, or within you. Sisiguruduhin ng Panginoon na kung siya ay may order or may command, ay kaya mong sundin yun. Kaya lang po, minsan, yun nga, balik tayo, self-will. Meron po akong illustration, pababa na naman ako, hindi na. Huwag na. So, until a few years ago, there were no laws about child safety seats and automobile restraint system. Many young children who were not safety belted in the seat died in car accidents.
today, laws prohibit children from riding in a car without special seating facing the right direction and properly installed. New mothers must have the seat in place before taking a child home from the hospital. A parent's love for a child is beautiful. Yet, when a child's safety is at stake, it seems a parent's love is not enough. Many parents needed a seatbelt law to ensure the safety of the children. The same is true of our love and devotion for God and other people. Feelings are not enough. We needed laws and boundaries in the form of commands to help us love God and others. Nag-gets nyo? Kailangan po natin ng mga commands, ng laws, para tayo po ay makasunod straight sa ating Panginoon. Sabi po sa Ten Commandments, do not steal. Do not steal. Sa bahay po ng mga amo natin, ang lakas ng temptation. Kasi namula tayo sa ating pamilya na ang bintana ng bahay natin ay ditukod. Tapos wala pong lip sa ating mga bahay, sasampa lang tayo sa mga hagdan. Tapos yung mga damit natin, wash and wear. Ang ating mga alahas, tawag dito? O yung mga passion lang. Pero sa loob ng bahay, mamamangha ka sa gara ng bahay ng ating mga amo. Yung kanyang mga kasuota, mga Maxmara, mga branded, mga Prada. Nababasa mo lang sa dyaryo sa Pilipinas. Ngayon nata, nahihipo mo na siya sa drawer ni amo. Kung umalis si amo, ihilahin mo yung Prada niya. Haharap ka sa salamin. Kasama yung hangin. At least na-appeal mo siya. Tapos makikita mo yung pagbukas ng drawer, yung jewelry mo at ng mga ng amo. Naku, kumikinang parang tinatawag ka, isuot mo ko. Oops! Hindi pwede. Hindi mo siya masuot. Parang pinagnanasaan na lang ng iyong mga mata. Kahit pa paano, may temptation pero hindi pwede. Alam natin, Kristiyano tayo, di ba? Pero sometimes, may sumasablay pa rin eh. Katulad ng example ko kanina. Pag magmamaisong ka, pupunta ka sa palengke, bibili ka ng chikwa. Chikwa tayo ngayon. Kasi si Pastor lagi niyang pinagamit, choice ha. Ngayon, di ba naman ako, chikwa naman ako ngayon. So pag pumunta ka ng palengke, ng maisong, walang natutulog, feel ko lang maglakad. Pag nagmaisong ka, may mga amo na hindi tumukuha ng resibo. Mayroon mga amo na noon. Pero may mga amo humihingi ng resibo. So, ikaw naman, wala kang pamasahe, papunta sa church, chikwa, 7 lang, sulat mo 11. Uy, magpato ka na. May palengke, bili ka ng baboy, 50 dolyares, resibo ang ka, 60. May $10 ako. Bilangin. Uy, nakakatorosin ka. Makakarating ka na sa church kaya. Now, nandito ang choice. Hindi ka nasilaw dun sa mga Prada ng amo mo. Pero sa 4 ng chikwa at saka sa $10 ng resibo, nasilaw ka. Sabi ng command ng Panginoon, do not steal. Gets natin? Command number 2. Pero actually hindi siya number 2. Yung sa tawag dito, yung keep the Sabbath day. Make it holy. I think number 4 yun, command number 4. Marami sa atin, let us focus on the word Sabbath day. Hindi sabi ni Lord, keep the Sabbath 2 hours holy. Sabi, day. So ibig sabihin nung pagising pa lang sa umaga, Sabbath day na yon. Hanggang gabi na yon. Ang obedience kay Lord, hindi lang pagpunta sa church. Ang obedience kay Lord, buong Sabbath day. Pagkatapos ng service, kasama doon, pahinga. Pero marami sa atin, pagkatapos ng worship, hindi na nga umaten. Good pag umaten ng cell group. Pero pag, yung iba, kahit cell group, day na. Bakit? Karipas na ng takbo. Saan? Ay nagre-recruit. Anong nire-recruit? Mga tao. Pupunta saan? Ay magre-recruit ng mga tao.
tao para siya'y maraming komisyon. Bakit? Single mother. Yun ang mga butigo ng damdamin, di po ba? Sabihin natin, maiintindihan ako ni Lord. Di lang naman akong gumagawa ng marami. Bakit yung ginagawa ng iba, sinusundan mo? Pero yung sinasabi ni Lord, keep the Sabbath day. Make it holy. Yung command ni Lord, hindi mo sinusundan. Pero yung command ng iyong kakilala na gumagawa rin ng katulad mo, kinukopya mo siya. Simple things. Mahirap bang gawin yon? But is it burdensome? Kayang gawin, di ba? Pero over and over, naririnig natin kay Pastor. Ilan na sa sabihin pa rin kasi, Panginoon ko, ilan sa atin ang nagpa-part-time na umaman na? Sige nga, be. Sige nga. May kasunod pang be yun. Wala, di ba? Ganun pa siya. Pero ang dami namang nagpa-part-time. Makita mo sa Facebook, pinopromote pa yung Vita Plus ba yung nabasa ko minsan? Di ko alam ha, hindi ko kayo kilala, walang personal, now lang ako pakikira, bukas, mamaya magtapos service, hindi na. May Vita Plus, may sapatos akong nakikita dyan, may abon akong nakikita dyan. Sunday is for the Lord, sabi. Pero mas kinokopya mo yung ginagawa ng iyong yung nagpa-part-time din kaysa sa sabi ng Panginoon. Being obedient doesn't mean knowing every part of the plan before saying yes. Definite and sure that once you obey the commands of God, it is going to work out for you. Kung susundin natin ang direktiba ng Panginoon, ang command ng Panginoon, na tayo ay sumusunod sa Kanya 100%, hindi na tayo dapat magdalawang isip. Definitely na kung tayo mag-obey sa Kanya, lahat ng mangyayari along the way, it is going to benefit us. Kaya lang, ang hirap sa atin, natakot tayo. Takot tayo. Pero hindi eh. Ganito ang sabi niya. Sabi po sa Deuteronomy 30:20, and that you may love the Lord your God, listen to His voice. Listen to His voice and hold fast to Him. For the Lord is your life, and He will give you many years in the land He swore to give you, your father Abraham, Isaac, and Jacob. Ito po ang pangako niya sa mga Israelites before. And if this promise is true to them, the principle is also true to us in the present generation. And we should never be afraid to trust an unknown future to a known God. Anong takot mayroon ka na hindi ka makasunod sa Panginoon? Takot kang magbigay ng tithes. Si alam mo, apat ang anak mo. Pero bago pa man ibigay ng Panginoon ang command na iyan, alam na niya na kung paano kang pagpapalain in giving. Alam niya. Alam niya na kahit hindi ka mag-part-time, alam niya na ipoprovide niya ang pangangailangan mo. Alam niya. Alam niya na kahit hindi mo na mag-promote ng mga Vita Plus at kung ano, hindi ko alam kung sinong nagba-Vita Plus dito, ha? Hindi ko alam. Lumabas lang yun sa screen. Alam ko na, or alam ng Panginoon na kahit hindi ka na mag-promote ng kung ano-ano, kikita ka, kakasya, kahit pa ilan ang anak mo, basta obedient ka lang kay Lord, magkakasya. Amen. Meron po akong isang kwento, ganito ulit. Si Felix Mendelssohn was a German composer, organist, and conductors of the early Romantic period. He was once visited a cathedral. Ngayon, sa pagbisita niya doon sa isang cathedral, nakita niya yung organ doon. Kumbaga parang, siguro during the mass, habang pinaplay yung piano or yung organ, napakinggan niya yung musika ng organ na yun. And then, nung matapos yung mass, kasi church, cathedral, nung matapos ang servisyo doon, nilapitan niya yung matanda na nagpipiano. Humingi siya ngayon ng permiso. Sabi niya, pwede ko bang gamitin yung iyong organ? Ngayon, itong matanda, ni-refuse niya yung request ni Felix Mendelssohn. Yung bang parang sabi niya, the old organist, in jealousy for his instrument, at first refused, but was afterward prevailed on to allow the great
German composer to try the colossal thunderer of the cathedral. After standing by in an outcry of delight and amazement for a few moments, he suddenly laid his hand on the shoulder of the musician and exclaimed, "Who are you? What is your name?" "Mendelssohn," replied the player. Ang sabi ng matanda, "And can it be that I had so nearly refused to let Mendelssohn touch this organ?" Katulad din po ng ating, katulad nating mga Kristiyano. Christians often refuse to let God have His way in their life because they are afraid of the outcome. Little do they know that if they would let God do as He sees fit to the outcome, would be much greater than anything that could dream of. Kapatid, kung hahayaan lang natin ang Panginoon ang gumalaw sa buhay natin according to His will, according to His laws, according to His commands, everything will be smooth. Everything will be fine. And everything will take place na kung saan ay napakaganda na hindi mo na kailangan na mag-disobey sa Panginoon. Kapatid, disobedience is something. It is a big deal when it comes to our spiritual life. Kaya kung ano man ang issue ng buhay mo na hindi mo pinagkakaloob sa ating Panginoon, kapatid, tayo po ay nagkakasala sa Panginoon. Sabi dito, ano nga yan? Love as our motivation in following the Lord. Meron tayong mga miyembro, di ko alam kung sino yon, kayo-kayo na nakakaalam, may mga miyembro tayo na ayaw sumunod sa activities ng group. Meron ano? Meron. Sabi, leader yata yung sumagot. Meron. O isa kayo ngayon? O second service kami eh. Bakit? Intercession. Dalawa lang kayo? Asan yung iba? May nagsiservice. Bakit? Ay may lakad daw siya pagkatapos ng service. Ganun si Pastor. Iba siyang agenda. Saan kayo? Palpit. Oh! Ay maganda, tumayo naman. Nagpalpit lahat. Pagkatapos, sa gabi na, hinahanap na yung cleaners. Wala na. Umuwi na. Actually, hindi umuwi eh. Nanood nga ng flower show sa Causeway Bay. Palpit yon. They take that to magic microphone. Parang something is, I do not know what is in the microphone. Na magpinig, pag microphone ang hawak mo, pinagpe-preparahan mo lahat siya. Pero bakit kaya hindi natin pinagpe-preparahan yung paghawak ng walis? Ayaw natin yun. At saka yung paglilinis ng toilet, ayaw natin yun. Mic lang ang pinupuntirin natin hawakan. Kapatid, pag tayo assign sa pulpit ministry, assign din tayo as floor managers. Assign din tayo as toilet managers. Kapag ikaw nagluto sa bahay ni Amo, sabi sa, "Oh, magluto ka." Hindi naman magluluto lang. Kasama sa din, hugas ka pinggan. Kasama sa din, mag ka ng floor. Kasama sa din, tapong ka ng basura. Bakit pag sa church, pulpit ministry, isang bungkus yon. Pag humawa ka ng microphone, mamaya hawak mo na wales. Tsaka yung panglinis ng kubeta. Dami sa atin tumatakas kaya. Hanapin nga natin yung pulpit ngayon. Tumatakas kaya? Inapit sa pulpit eh. Wala siguro, no? Nakakagulat! Nakakagulat na ang pagsisilbi natin ay hari na mga hari at Panginoon ng Panginoon. Naluluhan
yan pag nagpe-pray. Naluluha ka. Hawak niya kasi microphone. Pero bakit hindi mapil na hawakan yung walis? Hindi mapil na hawakan yung pangkudkod? Hindi mapil na magtapo ng basura? Sabi, love as motivation. Mamaya, kasama ako doon, tataas ko kami ko. Yung pong mga kasama sa may iiwan dito sa simbahan. Wala si pastor kasi. So, tinanong ko si Joanne kanina, sabi ni Joanne, magsasara daw ang church ng 7 o'clock. So, bilang isang simbahan, yung po bang unity, yung po bang pagsunod sa rule ng church, since pastor and madam are not here, na pag sinabihan tayo na 7 o'clock lalabas ng simbahan, nag-isasara ang simbahan. Let us do our part in cooperation with the other members of, yun po, si Joanne who is going to close the door of the church, to lock the door. Na pag sinabihan niyang 7 o'clock, isasara ang church, dapat po 6:30, naglilinis na. Amen. Hindi po yung, hanggat hindi, ay hindi pa 7, hindi pa ako tatayo pa, wala pa, 7, sabi. Eh syempre po, maglilinis pa tayo. Maglilinis pa ng toilet. Hindi po yung kung kailang pero 5 lang, tsaka maglilinis ng toilet, may kakalabit pa dun sa likod ng anak, magpupunta raw siya sa toilet. Kung 7 o'clock isasara ang church, 6:30, sito ito na nagsisimula na tayong kumilos. Kung hindi man tayo ang mga toilet managers or floor managers, yung cooperation natin andon. And kung mag-aalis tayo ng 6:30 or 6:07 o'clock, 6:40, siguro naglilinis. Bigyan natin ng time allotment yung maglilinis ng toilet na 6:40 hanggang 6:50, maglilinis siya. Kaya po, bago mag 6:40, dapat nakagamit na tayo ng toilet. Dahil pag 6:40, maglilinis na yung assign sa toilet. Para bigyan din natin siya ng time na magtapo ng basura at mag-inis ng sarili niyang gamit. If we are not going to do this, if we are not going to follow the rules, simple rules of the church, paano po tayo tatakbo ng maayos while our pastor and madam are not here? So let us, yung pang makipag-cooperate, makipag-unite, makiisa po tayo. This is not for the benefit of a single person. We are doing this for the benefit of the whole church. So kung iirali natin ang pagsunod, lahat po tayo susunod sa direktiba ng ating pastor. Na kung si Joanne ay aalis ng 7 o'clock, tayo din po ay mag-iinis na or magsasamsam na naman sarili-sarili nating gamit bago dumating ang 7 o'clock. Okay lang po yun? Amen. Napag-utusan lang po. Number 3, firmness in devotion. Sabi po sa Deuteronomy 28:14, do not turn aside from any of the commands I give you today, to the right or to the left, following other gods and serving them. Ang atin daw pong the way to obedience is a straight way. It goes right to God. He who declines either to do right or left from his path goes astray and miss heaven. Ang tawag daw po doon sa tao, a person who knowingly obeys part of God's commandment and not the other, is not 50% obedient or almost obedient. That person is simply disobedient. Kung tayo daw po ay sumusunod kay Lord 50% lang and the other 50, we are obedient. Ang tawag pa rin sa atin, we are disobedient. Paano po yun? Let us take yung commandment ng Panginoon. Yung pong kauna-unahan sa una niyang commandment. You shall have no other God before me. Let us take this example. Kasi po ito yung prevalent o ito yung pinaka madalas na nangyayari dito sa all, hindi lang dito sa Hong Kong, I think sa ibang bansa nangyayari din kung saan merong mga OFWs.
yung po bang magkahiwalay ang husband and wife. Let us take this example kasi marami nahuhulog sa ganitong klase ng sitwasyon. Yung pong illicit relationship. So, ang sabi, wala kang ibang Diyos maliban sa akin. If you are in this kind of situation, or nagsisimula ka lang, or nasa loob ka nito, or maaring iniligtas or i-bail out ka na ng Panginoon sa sitwasyon na ito, and yet bumabalik na naman yung dating pinanggalingan mo or pinaghubutan sa'yo ng Panginoon, ay bumabalik ka naman on the same situation. Ang word po ng Panginoon ay ganito. Open your mind. Open your heart. The Lord is commanding you, whoever you are. The Lord is commanding you to come out. Come out of that relationship. Come out of that relationship wherein hindi nalulugod ang Panginoon. It is abominable in the eyes of the Lord. At kung ikaw ay patuloy na nasa ganitong sitwasyon, kapatid, either you are going to obey the Lord or you are going to suffer the eternal punishment. Nakakakilabot po. Nakakakilabot. Na simpleng may nagsabi lang sa'yo na sa Facebook, usually kasi sa Facebook yan eh, na nag-like sa picture mo. Aba, ay pag ang nag-like kaya ay puti ang buho, ay kikiligin ka. Katulad ng microphone, pagka ang iba ang kulay ng balahibo, iba ang kulay ng mata, iba ang kulay ng buhok, iba ang kanyang salita, medyo may dating ng konti, hindi lang konti, ang bigat ng dating sa atin. Na kahit may asawa ka na sa Pilipinas, ay iba pa rin ang dating sa iyo. Ang kilig mo, grabe, sagat hanggang buto. Bakit kaya? Yung kilig na yan, na nag-like sa profile pic mo, at in fact, meron na nga kayong chatting-chatting dyan eh. Meron na nga kayong video call dyan eh. Kapatid, katulad ng mga sila, lagi sinasabi ni Pastor, kung tayo pupunta sa church at may narinig ka, na rebuke sa'yo ng Panginoon na hindi mo susundin, What for? Anong saysay na uupo tayo sa mga bangko natin kinaupan, expecting na bawat salita namang gagaling sa Panginoon, hindi sa bibig ko, hindi sa bibig ni Pastor, kung hindi galing sa Panginoon at hindi mo susundin, ano ang gamit sa atin ng salita ng Diyos? Sa panahon ito, sinasaway tayo ng Panginoon. If that is your case, if you are in that situation, napapasok ka na sa ganoong bagay, or nahandon ka na, or dati ka nang isinip ng Panginoon at bumabalik ka naman doon, kapatid, thou shall not commit adultery, sabi ng Panginoon. Kapatid, it is hard to obey the Lord kung talagang ayaw nating sumunod. Marami tayong dahilan. But if we are willing to obey the Lord, it is easy for us to obey Him. Kasi kung mahal mo talaga ang Panginoon, magkakaroon ka ng takot in within you na gumawa, na mag-feared sa Panginoon. But as of this moment, if that is your case, idinidikdik ko, hindi galing sa akin, kung hindi sa pangalan ng Panginoon, na umalis ka sa sitwasyon na ito. Umalis ka sa sitwasyon na ito. Hello? Naumalis ka sa sitwasyon na ito, kung ano man, kung ikaw man ay narito sa ganitong sitwasyon. It is either you are going to suffer eternal punishment or you are going to be with the blessing of the Lord. Kaya huwag tayong magtataka kung bakit ang blessing ng Panginoon hindi dumadaloy sa atin. Huwag tayong magtataka kung bakit may mga nangyayari kapatakan sa buhay natin. Sometimes it is a trial, but sometimes these are the consequences of our being disobedient to God. And being obedient or true obedience is non-discriminatory. Pag sinabi natin discriminatory,
ibig sabihin nun, it is an ongoing process that operates all the time. Hindi pwedeng ngayon susunod ka, oy, sabi ni Sister Christy, huwag daw putulin. Pag nag-ring si Balbon mamaya, yung puting buhok, o kahit itim na ang buhok, lahat na itim. Pag nag-ring, may video call pa kaya kayo mamaya. Nakaset kaya ang video call. Huwag na. Message mo na lang siya mamaya. Sabi mo sa kanya, I am busy, sorry. Huwag mo nang tatawagin Honey. No, don't call him Honey anymore. Sabi mo, sorry, I am busy. Pag sinabing bakit? Anong nangyari? Busy na kamo ko kay Lord. Ring pa rin yan. Ang tawag dito? Cancel mo lang siya. Tapos mamaya, pagka tumigil na, i-block mo na. Huwag mo nang balikan. Kapatid, narinig mo kayo niya. Anong silbi kung hindi mo susuparin? Anong silbi kung hindi mo gagawin? Galing sa bibig ko? Yes, galing sa bibig ko. Order coming from the Lord. So kung iyan ang narinig sa'yo at idinidin sa'yo ng Panginoon, do it! Huwag mo lang pakikinggan and pagkatapos, ala na! Kung dalaga ka, sige na, larga. Walang problema. Uy, makawalang mo. Bilis na problema. Ay, larga, bilisan. May question. Cristiano. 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 Ay kaya kailangan ang assignment niya, maging Christian siya. Bago lumarga. Ay balik muna! Balik! Kailangan Christiano. Kasi pag hindi yung Christiano, ibig sabihin nung pag nakatuluyan mo yun, magiging biyaran mo si Taning. Wag! Balik! Pag Christiano na, larga. Pero may mga asawa. Christiano naman eh. Hindi biro. Galing sa Panginoon. The Lord is dealing with you. It is abominable against the eyes of God. Pagka talaga, go ahead. Basta Kristiyano. Kristiyano, balik ko na. Si John Davis, a professional parachutist, was on his base or her base jumping when she fell to her death. Ano po yung base jumping? Yung base po, base jumping, ang ibig sabihin na yung acronyms niya, yung V is for building, A is for antennas like yung Eiffel Tower, and S is for span or yung po yung mga bridges, and E is for earth, means yung mga cliff, yung mga bangin. So yung pala yung base jumping, buti na lang. Sabi ko, Lord, nadagdagan na naman yung aking nalaman. Yung pala yung base jumping. Kaya yung pong nasa matataas, ang pagtalon daw po doon, base jumping pala ang tawag doon. And it is the most, yung pibang pinaka-delikadong sport sa lahat ng delikado, ito na ang pinaka-delikado. And her husband, who was filming the jump, and several reporters, was stunned when Davis crashed on the rocks. Eh tayo nga ang mangudlog sa rocks ay hindi tayo matuluyan. So she was jumping off the 3,200-foot granite cliff. El Capitan ang tawag po doon sa cliff na yon in Yosemite National Park in California when her chute failed to open. She and the other jumpers knew that the base jumping was illegal in Yosemite Park and the law was passed because 6 people died and numerous others has been injured in Yosemite due to base jumping. The 5 jumpers, including Davis, were protesting the park's restrictions by proving the sport is safe. They knew the law, but they deliberately chose to defy it. Davis paid for the disobedient with her life. In similar way, many people think they can deliberately violate God's law
eventually, they learn sometimes the hard way that God's law exists to protect us. So kung titignan natin minsan, akala natin pinagbabawalan lang tayo. Sabihin natin, medyo may paano, may agtik-tik ni pastor. Pero ganun, nagkukumpli. Grabe si pastor. Eh hindi naman yun si pastor. Si Lord naman ang nangungusap sa atin. Pero ang complain natin, ang dami. Pero kung iisipin lang natin na ang law ay ibinibigay or laws are given to us or given by God to us for to ensure na para masiguro ng Panginoon na tayo ay tumatahak sa tamang direksyon. When God talks about disobedience, He is talking about voluntary sin. So kung ikaw ay nag-disobey, ang tawag doon ay voluntary sin. And disobedience seeks the name itself instead of the name of God. It consults the wisdom of self-interest than being satisfied with the will of God. Kaya ganito po ang sabi ng Panginoon sa Deuteronomy 5:33. Walk in all the way that the Lord your God was commanded you, so that you may live and prosper and prolong your days in the land that you will possess. A recently licensed pastor. Gusto niyo pa ng kwento? Yes. Oh, wala naman kayo magagawa. Magkukwento. A recently licensed pilot was flying his private plane in a cloudy day. He was not very experienced in instrumental landing, and when the control tower was to bring him down, he began to get panic. So nung meron ng voice doon galing sa control tower, ninervous na siya sa kanyang paglalanding. And then the stern voice come over the radio. Sabi sa kanya noong tao doon sa officer doon sa control tower ay ganito, "You just obey the instructions. We will take care of the obstructions." Katulad din po natin, merong mga commands na ipinagagawa sa atin ng Panginoon. Pero parang takot tayong sundin. Pero ang sabi ng Panginoon, "I am going to deal with it. Akong bahala sa'yo. Sagot kita, dai or dong. Sagot kita, kabsat. Sagot kita, eksuot. Basta't mag-obey ka lang sa akin, I am going to do the rest." As we obey God's direction, He will utilize our obedience and turn our ordinary with an extraordinary. And obedience is the practical acceptance of the authority and will of God. Surely, you will be blessed in season and out of season. You will be the head and not the tail. And you will be blessed when you come in and when you go out. Our obedience to God today determines where we'll be with God tomorrow. Kung tayo ay susunod sa Panginoon ngayon, sigurado kasama na tayo ng Panginoon kinabukasan. One step forward in obedience can alter the course of eternity for us. So mga kapatid, kung meron tayong issue sa buhay natin, na alam natin na hindi tayo nakasunod sa Panginoon, it is in our decision or in our choice that is going to change the course of our life. Are we going to obey God or are we going to disobey Him? That choice is ours. Let us all stand. Let us sing the song with all our hearts.
Kapatid, kailangan natin, misuhu natin lahat ito sa Panginoon.
At gusto mo na ipag-pray kay Lord na bigyan ka ng kalakasan para masunod mo ang lahat ng mga bagay na gusto niyong gawin para sa atin. Itaas po natin ang ating mga kamay. Humingi tayo ng tawad sa Kanya. And humingi tayo ng lakas para mapaglabanan natin ang mga pagsuway na ito na udyok sa atin ng kaaway na hindi nakakalugod sa Panginoon. Itaas lang po natin ang ating mga kamay para nangangahulugan na, Lord, we are so sorry. We are so sorry, sorry Lord, for being disobedient. Sorry Lord, dahil maraming beses akong nag-deny. Maraming beses kitang hindi sinunod ang sinunod ko yung sarili kong kagustuhan. Lord, I'm sorry. If that is what is in your heart and in your mind, taas lang po natin ang kamay and we are going to pray after this. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah, Lord. Lord, itinataas po namin ang aming mga kamay. Tanda po, Lord, ng aming paghingi ng tawad sa iyo. Lord, alam namin na napakaraming beses na ipinahiya ka namin, Lord, sa mga pinag-uutos mo sa amin. Maraming beses, Lord, na hindi ka namin sinunod. Maraming beses, Lord, na nagsara kami ng aming tainga, nagsara kami ng aming damdamin sa mga tawag mo, sa mga kumad mo. Lord, patawarin mo nga po kami sapagkat alam po namin na kung wala aking pagmahal, kung wala aking awa at pagpapatawad, Lord, wala kami magagawa sa buhay namin. And Lord, itinataas po namin ang aming mga kamay. Humihingi po kami ng kalakasan, Lord. Ang espiritu ng stubbornness, inire-rebuke namin in the name of Jesus. Ang espiritu ng rebellion ay inire-rebuke namin in the name of Jesus. Ang espiritu ng centered will, Lord, self-centeredness ay inire-rebuke namin in the name of Jesus. At dalangin ko, Panginoon, sa pangalan ni Jesus, na bagong buhay, Lord, bagong damdamin, bagong pakikipag-ugnayan sa iyo, Panginoon, sa pangalan ni Jesus, ang mapapalit sa aming mga puso, Lord, na puno ng pagsuway sa iyo. Dalangin ko, Lord God, sa paglakad namin sa buhay, pagiging Kristiyano, ay lumakad kami ng naaayon lamang sa iyong kalooban. Tahaki namin ang tuwid na daan patungo sa iyo. Salamat, Lord, pinupuri ka namin, pinasasalamatan at niluluwalhati ka namin, Panginoon. Ang lahat ng ito, Panginoon, ay binabalik namin sa iyo na may kasamang papuri at pasalamat sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Stay put lang po tayo. Stay put lang po tayo. Let us close our eyes. Let us close our eyes. Stay put. Kung ikaw po ay first time, second time, or ilang beses ka nang nakakadalo, pero suddenly, nung makarinig ka ng salita ng Panginoon, alam mo, ikaw yun. Alam mo na nangungusap ang Panginoon sa'yo. Alam mo na ang conviction ng Holy Spirit ay nangungusap sa'yo na nagsasabi sa'yo, kung narinig mo ang salita ko, kung narinig mo ang mga salita ko na ipinahayag kanina, na walang ibang makapagliligtas sa atin maliban sa akin or kay Kristo, ay siya lamang ang magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kung ikaw, sa palagay mo'y nangungusap sa iyo ang banal na Espiritu at sinasabi sa iyo, isuko mo ang buhay mo kay Jesus bilang tagapagligtas at Diyos ng buhay mo, itaas mo lamang po ang iyong kamay and we will pray for you. Kung nangungusap ang Panginoon sa iyo. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Thank you for that hand. Hallelujah. Salamat po sa kamay na yun. Hallelujah, Jesus. Inaalayahan ko po ang ating kapatid na nalagtas ng kamay sa harap ng altar. Yung nasa, inaalayahan kita dito sa harapan and we will pray.
Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Yung kulang po tayo, isama natin siya sa prayer. Kapatid, alam mo na ito ang pinaka-best na desisyon na ginawa mo sa buhay mo. Dahil sa pagkakataon nito, at this point in time, ikaw ay nagkaroon na ng passes patungo sa buhay na walang hanggang. Sapagkat ang sabi ng salita ng Panginoon na kung sino man ang sasampalataya kay Jesus at mananalig sa Kanya, tatalikuran ang lahat ng kasalanan, ay magkakaroon ng buhay na walang hanggang. Since sa decision mo na ginawa ngayon, na ina-acknowledge mo si Lord bilang tagapagligtas ng buhay mo, ito ang pinakamagandang nangyari sa iyo. So itaas mo kapatid ang iyong kamay, dalawang kamay, tanda na sumusuko ka kay Lord at ina-acknowledge mo na siya ang tagapagligtas ng buhay mo. So sumunod ka sa akin, sis. Panginoon, salamat po sa buhay na ibinigay mo sa akin. Salamat po sa dugo na umagos sa krus para sa aking kaligtasan. Lord, sa oras na ito, tinatanggap kita bilang tagapagligtas at Diyos ng buhay ko. Patawarin mo po ako, Panginoon, sa lahat ng aking mga kasalanan at dalangin ko na ikaw na ang maghahari sa aking buhay. Ipagpapray kita kapatid sa iyo. Father, in the name of Jesus, inaalay po namin sa iyo ang kalulong ito, Panginoon. Nagsuko ng kanyang buhay sa iyo, Panginoon. Nagkatiwala ng kanyang buhay, Panginoon, para sa iyo, Lord God. Lord, na libo-libo anghel na nagpupuri sa langit para sa kalulong ito, Lord God. Na ang kanyang nakaraan, ang lahat ng kanyang kasalanang nagawa ay pinatawad mo na, O Diyos. Dalangin ko po na ang gawa ng kaaway ay wala ng karapatan sa kaluluwang ito, sa aking kapatid na ito, O God. At ang banal na Espiritu ang mananahan sa kanya hanggang sa iyong muling pagbabalik. Salamat, Panginoon, sa buhay na ito, Panginoon. We are rejoicing for this soul, O God. At dalangin ko na ang iyong Espiritu ang mananahan sa buhay nito magpakailaman, O God. Salamat, salamat. Pinagkakatiwala namin siya sa iyo sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen. Lord,